very. Merry Christmas, everyone. I love you so much. Break ulot. Yan? Kailangan ba yan? Opo. Pang lamok. Para sa lamok? Mm-hmm. At saka pang ipis. Okay. Ano pa? Tinapay. Tinapay. Ano pa? Pulot. Dito. Thank you.
I'm gonna buy this. Oh. Daming pagkain. Nick. Mamaya gabi na naman. Uwi na tayo? O dito pa ikot-ikot? Ikot. Isa lang po yung ice cream. Okay, sige. Wait lang. Hanap tayo doon. Okay. Ito. Yes. Wait lang. Gusto mo to? Pink? Opo. Ay! Opo, kinain niya agad yung ice cream niya. Nandito pa lang kami sa loob.
Nag-haircut ako kasi mahaba na yung hair ko eh. Nagpa-haircut ako lagi. Ihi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 h
Ano? Magandang haircut. Wow, maganda yung hair ko. Thank you. Thank you. So cute. Yes, don't you? You to me are everything. Cute barber shop. I'm thank you for watching. I love you too.